Batchay with baby boy. Baby boy, hi ka daw. Hi. This is my baby. Ay, sorry. This is my baby. And this is my boy. So, baby boy. Ay, lagi. Agis sa ito eh. Huwag na, ay mag-aaway na naman tayo sa harap ng mga bata. Bawal kong tanongin yung FB niya, please lang. Nagmo-move on siya ngayon, so andito ako to him. Ay, parang tanga. Bawal sabihin. Hindi, baby boy lang po. Baby boy. Maging mga Jaya. Pangalan ni Jaya. Pangalan ni Jaya. Dito ka na kasi. Aba. Dito ka lang, oo. Wala ka na kasi. Oo. So, maging sikat ka dyan. Upo ka lang. Hindi na, wala tayong ibang gagawin. No. Limit. Upo ka lang, higa ka lang, pikit ka lang. Pagising ko, pera na, no? Wow, pero agad. Ganun lang yun. Ha? Uy, hi lang daw. May nagpapahay sa'yo. Kasi malakas ang mga pinanitay sa mga video. Talaga ba? Oo. Siya yung dati kong crush kita dati kaya na kasi grade 4 pa lang siya. Saan ka ba? Anong building ka ba? Okay, sa labas siya. Pinsan ni Moy yan. Okay. Alam ko na. Aura mo ba siya, ma'am? Hindi, parang tanga to si Janjit. Uy, yung panty ko! Asan? Ay, hindi po yan panty. Ano po yan? Yung sapin ng diaper. Saan kami? Nak! Bagay niyang tatay. Ilan daw ka na ba? Ay, sabi. 24. Kaya nabasa mo? Yung comment. Mukhang ducks yan. Ano Share yung naman. ducks siya? Share naman. Hindi pwede. Para kayo mga tanga. Kasi, paano yan eh. Tsaka hindi ho ako ganyang tao. Wow, apakalinis. Linis yarn. Linis yarn. Dami na naming tatay ni. Ganun talaga, dis. Kung saan ako madistino, may tatay kayo. Huwag kayong mga pala desisyon. Tsaka nag-high school. Integrated na. Integrated na ba yun? Go to daddy. Alam dati. Tapos si Dede ka pagkatapos. Elementary school lang. Umiinom ako. Paano ka di Dede? Sus naman. 10 years gap lang naman pala kami. Dami mo nang bibigyan ng gato. Na-sustento. Paano na yan? Wala to. Ano ka ba? May work po siya. Tsaka true love yung nararamdaman namin. True love my ass. No, ano siya ngayon? Heartbroken siya ngayon. Pero, it doesn't mean na open na siya for a new relationship. Kamay reveal naman ni Aura. Ha? Si Jenny nga, ini eh. Ang kamay niya kasi maugat. Pasmado kasi kakatype. Di ba encoder ka? Mama ko encoder sa Makati. Nagkaroon ng trabaho ng Golder. Ang pogi ng bata, antay mo siya, ma'am. Naka-wheelchair na ako, no? Kamukha, yung isa sa mga Soto. Sino? Si basketball. Player na Soto. Kay Soto? Si Kai. Wow. Oo nga, tignan mo, babe. Ito, bagay. Oh, ikaw si Kai Soto. Ako si Connie Reyes. O, di ba? Gwapo niya, no? Kilala kita, Marian. Ganito yung mga tinitira mo dyan. Hindi na. Hindi na po. Wait na lang si Mama. Kamukha niya yung sa TikTok niya. Sino? Yung logo ng TikTok. Dami tao sa TikTok. Sino? Oy. Jenny, magbe-bless ako sa'yo. Na? Jemel Toral Tawagon. Tawagin na lang natin siya sa pangalan. Baby boy. Gandang gabi. Boyfriend mo, hindi pa po. Wow! Hindi pa po. Kapal na mukha. Naniligaw pa lang ako sa kanya. No, hindi ano siya. Ay, init. Ilay! Isa yun sa mga crush ko dito nung baget siya. Kasi ang cute niya talaga. Eh ngayon mas pogi na siya. Hawakan mo nga kamay niya, ma'am. Kung matapang. Kaya ulo ka, Jenjak. Tapos mamaya ako yung sisingilin, ha? Hindi ko siya boyfriend. Parang tanga siya, Vigo.
Tingnan mo kasi, basahin mo kasi. O, sinabi, o. Panood ka din, follow mo din. Sabi, kiss. Maraming followers yun. Huwag ka magko-comment. Kiss. Ayan, o. Sabi niya, kiss nga, para kayong tanga. Padala mo na kayo ng stars para may ibibigay ako sa kanya. Okay, oo, at least hindi pa siya minodin. Pakita mo yung cellphone para mapalitan. Hindi, bibilihan ko lang siya. Wey! May sahod na tayo, so... Ang ina mo, bibili ka ng cellphone ni Denden, eh, wala kang pampiling dining set. Iba kasi yung bibigay mo. Sabi mo ka ayaw mo magbigay, Mars. Kaya ko naman bumili. Ngayon ba tayo magkakasumbatan dito? Hindi, mukha lang po siyang bata. Ganyan po talaga yung pinaglihi po kasi siya sa pitus. Okay, wali yun. Pasensya na. Ano yung bahay ko, nakalat naman na dyan. Ikaw na ba si Mr. Right? Ikaw na pala pa, my life. Sabi niya, may binubulong siya, sabi niya, magkano lahat? Hindi ko mapin... Ganyan talaga yung mga weakness ko. Para kang cotton balls, o, di ba? Pwede sa tenga. Mga siya para kayo, Yung ano ko dun, swimsuit. kayo magpapataob sa tambalang katnil. Para kayong gago. Anong pangalan? Rhea, Althea, and Denden. Ang pangit? Wag na lang ituloy. Di pwede bang akbay? Eh, bawal. Alden? Alden? Oo nga, no? Alden? Bawal. Hey! Bagay kami. Ang tanong, gusto niyo na ba? Hindi pa siya ready kasi nandun pa siya sa process ng healing niya. Healing galing. Ganun lang din naman ang healing ko eh. Sana ako na. Napapatawa ko na siya. Napafall na. Parang tanga. Nga oh. Pogi na. Saan ka daw nagtatrabaho? Ano daw trabaho mo? Ano daw taas mo? Yung mga banderitas naman. Sas. Ano daw trabaho mo? Dancer. Ha? Hindi ka pwede mag-matcha dancer. Vic. Adonis. Ano nga? Oy, may ads na tayo. Paano malaman ko? Ni Bea. Diba? Pampadulas. Madulas sa katawan. Ano na daw work mo? Oy, 24 na yan ha. Legal na yung edad niya. Mukha lang siyang bata talaga. Baby face. Ano nga daw work mo? Ano nga tanong? Sila nga, ano nga daw work mo? Encoder po siya sa isang malaking company dito kasi laki po ng lupa ng company nila. Oo, spaghetti talaga ako. Alam spaghetti. Tapos kailan yung huli ng relationship mo? Kagabi. Assuming ang bakla. Kailan nga daw huli yung relationship mo? Aral na. Kailan na? Mama, sa ilong mo, babe. Ah, babe. Sorry. Ha? Kailan daw? Last na jawa mo. Last year? ba ako? Last year? Bakit nag-cheat siya? Ay, di ba may billiard Oras. ka dito? Oras? Nawala ng oras. Bogi, no? Kakagigil. Ang dami naman papuso niya, Ma'am Elsa Salazar. Mahilig ka lang siya sa basketball. Actually, may basketball nga daw sa Sa ano? Manonood lang. Thursday. Hindi, laro nila. Oo, manonood ka ba? Eh, di ba may pasok ka? Kaya yung mga viewers mo. Alaw na naman uwi ko. Oo nga pala. Bakit half-day lang? Dapat lang alis ko. Kaya, 4 pasok ko eh. Noong hapon? Madaling araw. Bakit? Consider ka rin ba? Parang ganun din siya. Sa ibang bansa kasi yung ano eh. Ay. Client eh. Okay. Akala ko naman dito lang din. Ayun. Dito lang din sa Pilipinas. Anong tawag mo dyan? Ganyan mo, di ba? Ano yung product or ano yun? Oo, marites. Huwag mo bigyan pangalan. Yung parang ano lang. Marites naman. di ba? Tracking, ano ba? Di ba, ano yun? Merchandise.
Sa bill lang yung bill of lading. Okay. Okay lang yung ano, mga info. Mm. Face. Oo, yun yung sabi niya. Andito ako kay na Ate Jenny mo, Jam. Uy, Nini is watching. Hi, Nini. Pa-screenshot naman. Bye daw mo na, mahal. Love. Parang kasi parang mukha It's DJ.